What's up? Good morning. Ride tayo papuntang Daet, Camarines Norte. Galing tayo ng Libmanan. Time check. Yun. Time check 4 AM. Ride out namin 4 AM. Expected time namin nadadating din mga 10. Ganun. Sana. Wala namin alam yung daan. Let's go. Ayun, dito na kami sa may highway palabas ng San Isidro sa may Maharlika Highway. Yung Sir, 2% lang bito. ayun, Maharlika Highway na yan. Pakanan tayo puntang Daet, tapos kung kaliwa pupuntang Naga yan. Dito tayo sa kanan. Time check 4:48. Nasa Bahay Barangay Digito Viejo na tayo. Ahon. Ayun, time check 4:40. Time check 4:57. Kalagpas lang namin sa boundary ng Libmanan, tapos si Bokot. Puntang Tara na. Tara! Let's go. Ayun, yung pangaliwang yan papuntang Manila. Dire-diretso, papuntang Daet. Punta na tayo ng sentro ng si Bokot. Sentro na tayo si Bokot. Yan, CBS Highway na. Yan, time check 5:36. Sa Barangay Altesa tayo. Maahon. Time check 6. Time check 6:07. Nasa Villasar na kami. Nasa Lapi na. Lapit na to. 50 kilometers pa. Ayan, nakapasok na natin ang Bicol National Park. Umpisa pa lang to. Mahaba-habang ahonan to. Yun, nasa boundary na tayo na Camarines Sur at Camarines Norte. Camarines Norte na to. Dagos. Nakikitraining nga, Chris. Sabay lang namin. Yun na ni Kuya.
Ayun, nakalagpas na kami ng Bicol Natural Park. Dali lang naman siya. Chill lang ng ahon. Ganun ka tarik. Parang pinilya. Pababa na to. Papuntang Basud. Yun, mga nakasabay namin ng araw. Nagsagot ako. Okay, nasa Basud pa rin tayo. Lumulusong. Mas grabe ito pag pauwi. Kasi puro ang ano pa, 20 kilometers papuntang San Vicente. Isang oras, kaya na isang oras yun. Yun, nasa diet na. Hey! Lang. Yun, pasok na tayo ng diet. Bayan ng diet. Yan, pagdating din sa Total Gasoline Station, nakaliwa na kami. Shortcut din mo muna San Vicente. 3 kilometers na San Vicente. Ngayon pa lang naman, uminit. San Vicente na rin. Na to, ito na. Kiw kiw. Ay. Nasa barangay mo, nandog na kami. 80 kilometers tayo. Paspag lang. Hanggang dito na lang. Pow! Pow! Pow!